Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal mula sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus. at sa zone Bisayas at Mindanao. Magandang araw sa lahat ng na nakikinig at nanonood sa buong mundo. Samahan niyo po kami sa isang oras na talakayan kasama ang mga eksperto sa kalusugan, kagalingan at syempre kagandahan. Dito lang yan sa Health Check Plus sa DZRH Radio, Digital TV, Facebook, YouTube at TikTok. Ang pag-uusapan natin ngayon ay Be Healthy, Let's Beat Obesity. Obesity Prevention Awareness Week tuwing first week ng Setyembre. Ito ay para bigyan nating halaga ang pagpapalaganap ng kaalaman sa mga panganib or risk at consequences ng obesity. Ano nga ba ang mga epekto sa ating kalusugan ng obesity? Aalamin natin ang kasagutan sa pangulo mismo ng Philippine Association for the Study of Overweight and Obesity. Isa po siyang endocrinologist, past president of the Philippine Society of Endocrine endocrinology, diabetes and metabolism at kasalukuyang region ng Philippine College of Physicians or PCP. Let's beat obesity. Umpisahan na natin ang ating mahalagang panayam kay Dr. Nemencio A. Nocodemus Jr. Magandang araw po, Dr. Nemi. Baka po gusto niyong bumati sa ating mga nakikinig at nanonood. Magandang araw, Attorney Mimi at Teacher Ellie. Magandang araw sa lahat ng ating mga nakikinig at nanonood sa programang ito ngayon. So simulan ko na po ang ating kwentuhan ngayong hapon na ito, Dr. Nemi. Dr. Nemi, kayo po ay kasalukuyang Pangulo ng Philippine Association for the Study of Overweight and Obesity o yung PASO. O. Ano po ba ang purpose? Ano po yung goal po o mission ng isang mahalagang grupo at kasamahan tungkol sa overweight and obesity issue? Ang PASO -O, o yung Philippine Association for the Study of Overweight and Obesity ay itinatag bilang isang organisasyon ng mga profesional para sa mga taong talagang ang kanilang focus ay ang pag-aaral at ang paggamot ng overweight and obesity. Kung, kung kaya naman, ang aming organisasyon ay binubuo hindi lamang ng mga doktor, kung hindi, meron din kaming mga kasamang nutritionist, physical fitness experts, at higit sa lahat, meron din kaming mga kasamang mga nasa academe para doon sa pagtuturo din. Kung kaya, ang aming organisasyon ay very multi-sectoral pero lahat kami iisang misyon na sana mapalaganap ang tamang kaalaman tungkol sa so overweight and obesity at ang vision ng PASOO ay ang tinatawag nating Obesity Risk-Free Philippines. Ibig sabihin, maaring hindi namin matatanggal talaga yung obesity sa ating bansa pero kahit papaano yung mga panganib na dulot nito ay mabawasan o matanggal natin sa ating bansa. Yung po, napakaganda po ng inyong goal. Yun nga po, at least obesity risk free po ang Pilipinas doc. Nabanggit niyo po about yung po uh, about yung sabi niyo po your goal to discuss yung paso paso o po is about overweight and obesity but Dok Nemi, yung po bang terms na overweight at obesity mayroon po ba itong pagkakaiba? Actually, Attorney Mimi, no? ang overweight and obesity, para itong tinatawag natin spectrum, magka, magkadugtong, hindi naman exactly pareho. Pero ba, binatay nila ito doon sa tinatawag nating body mass index kung saan at sinusukat natin ang tangkad ng isang tao at ang timbang at using a formula, nakukuha natin yung tinatawag natin na ratio noong iyong weight over your height in meters times itself. No? So ang nangyayari dito, kapag ang body mass index ng isang tao ay below 23, ito ay tinatawag nating normal. 18 to 22.9 normal yan. Pagka naman 23 to 24.9, ito yung tinatawag nating overweight at yung 25 and above yung obese. Pero meron nga yung mga ibang grupo na nagsusulong na palitan yung salitang overweight kasi unti-unti na natin ngayong binabago din yung ating pananaw tungkol sa obesity. Dati akala natin ang obesity risk factor lang. Ngayon kasi atin na itong itunuturing bilang sakit in itself. So disease in itself. Kaya naman yung overweight, may ibang grupo na nagsusulong na palitan na ng salitang pre-obesity. Ibig sabihin, ito yung kondisyon na nauuna bago magkaroon ng sakit na obesity. Parang doon sa diabetes, yung mga taong hindi pa masyadong mataas yung sugar pero abnormal na ang tawag namin pre-diabetes. Yun naman sa mga may hypertension, mataas ng kaunti ang blood pressure pero hindi pa high blood, ang tawag namin pre-hypertension. Kung kaya naman, yung overweight, unti-unti na rin natin gustong palitan ng salitang pre-obesity. Dok Nemi, napaka-interesting po no, ng pagpapalit pa ng pangalan para lang mas ma talaga na ito ay nagiging laganap na problema. Yung pre-obesity o overweight po ba? Ano po ba ang dapat gawin para hindi maging obese o overweight? Naku, maraming tayong dapat gawin, Teacher Ellie. Sa totoo lang, kailangan muna nating maintindihan bakit ba tayo nagkakaroon ng pre-obesity o overweight at obesity. Marami kasing dahilan ito at hindi lamang ito dahil sa malakas masyado kumain ang isang tao o siya ay tamad mag-exercise. Kasi kadalasan kapag nakakita tayo ng isang taong may obesity, ang pumapasok agad sa isip natin, naku siguro masyadong matakaw itong tao ito kumain. O kaya baka ang tamad-tamad siguro niya, hindi siguro siya kumikilos masyado. Pero ngayon, Batay sa mga pag-aaral, nalalaman natin na hindi lamang 'yun yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng obesity ang isang tao. Pinakamahalaga dito yung tinatawag nating genetics. Batay sa pag-aaral, hanggang 50% ng iyong tsansa na magkaroon ng obesity ay nakukuha mo sa inyong genes. Kung kaya naman, kung ang lahi ninyo ay lahi talaga ng maraming nagkakaroon ng obesity, may 50% chance ka na magkaroon ka rin ng obesity habang ikaw ay lumalaki. Pero hindi lamang yun ang pinakadahilan, syempre, yung ating tinatawag na environment. Kung kaya naman, kapag ka ikaw ay may genetic predisposition na, tapos lumaki ka pa sa isang pamamahay na talagang, napakasarap kumain, napakahilig kumain at lumabas bilang isang pamilya at hindi gaanong kumikilos o walang masyadong physical activity, mas tumataas ang chance mong magkaroon ng obesity. Pero kasi nare-realize din natin, Teacher Ellie, na may mga ibang mga sakit na magdudulot din ng sobrang pagtaba. Halimbawa, kapag ikaw ay may hypothyroidism o mabagal yung pag-andar ng thyroid mo, pwede kang magkaroon ng obesity kapag ka naman ikaw ay meron ng sakit na tinatawag nating Cushing syndrome, kung saan masyado namang sumosobra yung steroid mo sa katawan, maaari ding magdulot ito ng obesity. At kung yung sakit mismo ay magdudulot ng obesity, meron din namang mga gamot na maaari ding magdulot ng sobrang pagbigat. Halimbawa dito yung mga gamot na ginagamit din natin sa pag-treat o paggamot ng diabetes. May ilan tayong mga tableta para sa diabetes na nakakadagdag ng timbang. At gayon din naman, yung steroid. Di ba meron tayong mga kababayan na may hika, may asma, nag spray sila ng mga inhaled steroids. Lalo na kapag ka masyadong madalas yung atake nila ng kanilang asma, masyadong tataas yung steroid level sa katawan, maaari ito magdulot ng sobrang pagbigat ng isang tao. So kumbaga, ang sagot do sa katanungan mo kanina, Teacher Ellie, napakadami. Hindi lamang ito dahil sa malakas kang kumain o hindi ka masyadong kumikilos. Ayun, ang dami po palang mga factors na pwedeng mag-affect Dr. Nemi. No? Ano naman po ang panganib at kakibat na, ng mga pagiging obese o overweight, Dr. Nemi? Naku, yung panganib na yan, yan din naman ang isang kinatatakutan natin kapag merong obesity ang isang tao. Unang-una, dapat nating malaman na ang obesity, dumadami yung taba. At yung taba na yun, mas madalas ay naririto sa gitna sa may tiyan natin. So kapag mas marami kang taba sa loob ng iyong tiyan, ano yung mga posibleng mangyari? Number one, dahil nga makapal yung taba doon, meron tayong tinatawag na mga mechanical effects of excess fat. At kasama doon sa mga mechanical effect number one, syempre habang bumibigat ka, maaaring yung tuhod mo mas mabilis magkakaroon ng arthritis kasi ating mga tuhod ang nagdadala ng bigat ng katawan natin. Kung kaya naman marami sa mga kababayan nating may obesity, meron ding arthritis o pagsakit din ng likod, maaari din yon Number two, batay din sa pag-aaral, kapag ka masyado marami kang taba, lalo na dito sa may parte ng leeg mo, ikaw yung tao merong mag chance ang magkaroon ng obstructive sleep apnea, yung mga malakas humilik sa gabi at saka yung mga nahihirapang huminga na parang akala mo napuputol yung paghinga habang natutulog, maaari ding mangyari yon. Tapos dito sa ating tiyan, kapag ka meron tayong maraming taba, maaring maipit yung ating tinatawag na stomach kung kaya naman mas mataas ang chance mo magkaroon ng acid reflux. Yung asido sa iyong sikmura, hembis na pababa na yon tataas kaya naman yung ibang tao so masakit ang dibdib o kaya madalas mamaos o masakit ang lalamunan dahil sa acid reflux pero yung mga yon parang iisipin natin hindi naman ganun kadelikado na mga mga panganib di diba? ang nakikita nating mas madalas na nire-report ay mas mataas ang chance mong magka-diabetes kapag ikaw ay mayroong overweight and obesity mas mataas ang chance mong magkaroon ng sakit sa puso at stroke mas mataas ang chance mo magkaroon ng hypertension o high blood at batay din sa mga bagong pag-aaral, maraming uri ng cancer na tumataas sa isang taong may obesity, kagaya ng breast cancer, ovarian cancer, and even pancreatic cancer. Ito yung mga iba't ibang mga panganib na dulot ng overweight and obesity. Hindi lamang yung panlabas na anyo. Kasi madalas ang nakikita lang natin yung panlabas lang na anyo. Eh. At uh, isa pang panganib na hindi nakikita ay yung mental illness. Marami sa ating mga kababayan may, may obesity ang merong depression. Maring iba sa kanila parang masayahin sa panlabas. Pero sa loob, meron na silang mga depression na nararanasan. Kung ang obese naman po o overweight ang isang tao, kasi napag-usapan po natin daming mga uh, panganib na pwedeng ma ang uh, isang overweight o obese na tao. Ano naman po ang kanilang pwedeng gawin para mabawasan ang timbang at maging healthy muli? Meron tayong tinatawag na apat na pillars, no, Teacher Ellie, para mabawasan mo ang iyong timbang at mabawasan yung chance mong magkaroon ng panganib dulot ng obesity. Yung unang pillar tamang pagkain. At sa tamang pagkain, ibig sabihin yung dami ng kinakain ang mahalaga dito sapagkat meron lang tayong tamang dami ng calories na dapat nating kinakain sa isang maghapon para maging tama yung timbang natin. Kapag lumagpas ka doon sa pangangailangan ng katawan mo, magiging extra energy na yun, madedeposit na yun sa katawan mo at sa taba mo, kaya ka magkakaroon ng excess fat. Second pillar ay yung physical activity. Bakit? Kasi 'di ba yung ating mga muscle napaka yan ang isa sa mga most common at largest organ in our body after our skin. Yung ating mga muscle gumagamit yan ng energy. At kapag ka ginagamit ng muscle lang energies sa pamamagitan ng pagkilos nito, mas nababawasan yung nagedeposit na extra energy, less yung fat mo kaya naman ini-encourage namin yung increased physical activity. Hindi kailangan nasa gym lang, Teacher Ellie. Ano? Basta increased physical activity kahit nasa loob ka pa ng bahay, pwede mong gawin yon Third pillar, yung tinatawag namin behavioral changes. Ibig sabihin, kapag ikaw ay nagsimula ng magparoon ng pagbabago sa iyong pagkain at sa iyong pagkilos, dapat naka, nakalagay na rin sa isip mo na ito ay pangmatagalan ko ng gagawin at magiging routine, na, routine ko na, hindi pwedeng babalik ka ulit doon sa dati mo nakasanayan na mas malakas kang kumain, mas kaunti lang yung physical activity mo, dapat may behavioral change. At yung pang-apat na pilar ay yung tinatawag naming pharmacologic treatment or even surgical treatment. Ibig sabihin, meron na mga gamot na maaaring ipainom sa'yo para matulungan kang makapagbawas ng timbang at doon sa mga tao na hirap pa rin makapagbawas ng timbang despite yung mga gamot, pwede natin silang i-refer sa so surgeons for bariatric surgery. So yan yung apat na pillars, Teacher Ellie. Yan po. Look, ah uh, Nemi, yun po, napakaganda po ng inyong kwentuhan kanina at yun po, na-share niyo po yung mga dangers or yung po mga panganib na dulot ng pagiging overweight or mayroong disease or condition na pag ubis ang isang tao. Ngayon po, na-share rin po natin kanina tungkol sa organization nyo, Doc Nemi. Baka po, meron po tayong, marami po tayo sa atin ang nakikinig at nanonood ng mga kababayan ngayon. Baka po, dito sa ating panayam sa Health Check Plus ay maari po ninyong i-share kung paano po sila bilang mga makikinig at mga nanonood na individual makakatulong sa pagpapalaganap ng sa mahalagang kampanya po natin kontra obesity at Uh, paano po ba talaga natin i-prevent ipre ito sa Pilipinas? Maraming salamat, Attorney Mimi. Actually, kami sa PASOO ay nag invite ng mga professionals para maging miyembro ng PASOO. Kung ikaw ay nutritionist, dietitian, nurse, kung ikaw isang physical fitness expert, doktor, or even a physical fitness advocate, you are welcome to join the PASOO. At ito ay isang organisasyon na talagang ang layunin ay pagsamasamahin ng mga profesional para tumulong na ma, talagang masawata natin ng obesity sa ating bansa. Kami may mga activities, attorney, no, kagaya ng annual convention namin na katatapos lamang nitong Agosto kung saan nag update kami ng aming mga information, scientific information about how to manage overweight and obesity, including yung mga risk factors. Pero bukod doon, meron din kami, kami aktibo din doon sa tinatawag nating mga advocacy work. At kasama sa advocacy work namin, attorney, yung ating tinatawag na Obesity Prevention Awareness Week na gaya nga na nabanggit kanina ay yung unang linggo ng September ng kada taon at ang PASOO ang dinesignate na lead organization para sa celebration na ito at bilang aming bahagi sa pagsa-celebrate nito, aming binibigyan nagle-lecture kami sa mga different groups, lay groups, maaari din nagkakaroon din kami ng webinars at nakikipagtulungan din kami sa iba't ibang mga organisasyon and even pharmaceutical companies para mas mapalaganap ang kaalaman tungkol sa tamang konsepto ng obesity. At isa pa, kami nagmamalaki din na, mag, na kami ay miyembro ng World Obesity Federation. Ito ang pinakamalaking organisasyon ng mga professionals sa buong mundo at ang PASOO ay member ng World Obesity Federation at every March 4 of every year, meron kaming World Obesity Day. Kaya naman kami rin itong nakalipas na mga taon ay nakikibahagi na rin doon. At isang aming uh, gustong gawin na unti-unti rin namin nare-realize ay nakikipag-partner kami sa Department of Health Nakikipag-partner din kami sa iba't ibang mga organisasyon para maisulong natin ang mga batas para mas maging marami yung ating mga opportunity na magkaroon ng physical activity sa labas. Gusto sana namin isulong na mas marami tayong parks na pwedeng mag-exercise doon yung mga kababayan natin. At sana gusto rin namin na makatulong na yung mga taxes para sa ating mga healthy food ay maging mas ma baba o kung sakali man yung mga unhealthy food, kung sakali yun ang kailangan lagyan ng taxes para lang mapababa yung tax sa healthy food, yun ang amin ding isinusulong. Bana pa po nung kumbaga range na mga uh, activities po ninyo para masulong yung laban sa obesity and pagiging overweight. Doc Nemi, siguro po nabanggitin niyo about how we could help as individuals. Iramang pong ano, meron po tayong mga tinatawag na mga health checkers, mga kabarangay po natin iyan. So baka po meron naman pong tulong sa barangay or sa community para po sa iwas obesity ng ating mga kababayan. Ano po ba as a group pwedeng gawin po? Nako, definitely attorney Mimi, ano ang ating mga nasa barangay, sila ang pinakaunang pwedeng makapag-screen ng isang taong may obesity at ang kailangan lang nila dalawang bagay attorney Mimi. Isa, timbangan o weighing scale. Kung wala mang timbangan o weighing scale, ang pangalawang kailangan lang nila na napakamura at mabibili nila kahit saan, ito yung tape measure para lang pasukatin ang baywang. Una, doon sa timbang, alam naman na natin kanina, nabanggit ko no, na pwede nating makuha yung ating weight at saka yung height using the tape measure. Pwede na natin makompute yung body mass index or BMI. Pero kung gusto nilang mas simple pa doon, kailangan lang nila ng tape measure, sukatin so nila yung kanilang baywang at kapag ang baywang ng isang babae ay lumagpa sa 31.5 inches, siya ay tinatawag na nating may central obesity. Sa lalaki naman, kapag lumagpas ang baywang sa 34.5 inches, meron ka ng central obesity. Pero yung tamang pagsukat ng baywang, Atty. Mimi Mimino, dapat ito ay sa gitna ng pinakamababang rib natin at saka yung pinakamatambok na bahagi ng ating balakang. Doon dapat tayo sa gitna nun susukat ng ating baywang para maging tama ang sukatan. Eh po. Doc Nemy, napaka po noong binanggitin nyo. Basta po, kapag kinompute natin yung ating BMI, iko-compute po natin. titignan natin yung weight natin sa weighing scale or timbangan. Tapos ang ating height ililista po natin. It will be our weight ang ating timbang divided by our height times 2. Tama po ba, Doc Nemy? Uh, our height times itself. So height ah. height times height. Ayun. Right. Ah, okay po. Tapos kapag po ito ay uh, 23 to 24.9, ito po ay pre-obesity. At 23 above, yun po ay uh, meron ng kondisyon ng obesity. 25 and above, attorney. 25 and above. okay, yun po. At, do, yun po. Kapag ka babae, kailangan ang... Uh, sa tape measure, kapag uh, may measure 31.5, sa lalaki naman po, Yes, yun yung ating Wayser Conference naman, attorney Mimi. Opo, yun po. Siguro po, tanong ko bago po dun sa pupunta ako sa more specific. Po. Kapag po abogado, fitness naman po ako, tumatakbo-takbo, pwede naman po akong sumali po sa inyong organization. Pwede, well, yeah, attorney Mimi, basta as long as ikaw ay merong uh, intention na tumulong sa mga taong may overweight and obesity, we will definitely welcome you as a member of our organization. Ayan yun po. And Doc, siguro ang main po talaga na nakikita natin na nagsusulong po ng lahat ng mga desisyon patungkol sa health sa isang pamilya would be the parents, ang nanay at ang tatay. Marami po sa atin ay mga nanay at tatay na nakikinig ngayon mga tahanan. Ano naman po ang mahalagang role nila para po maiwasan ang pagiging obese o overweight ng kanilang mga anak or kapamilya kasi ang babata na po ng mga nagiging mayroong overweight at saka obese. Nako, napakahalaga ng role ng mga magulang attorney Mimi para maiwasan ang overweight and obesity sa ating bansa. Alam naman natin na ang isang bata, ang kinakain sa bahay, hindi naman siya ang namimili at saka hindi siya yung bumibili ang mga magulang, di ba? Kung kaya naman sa bahay natin, ang unang-unang health advocate dapat ang mga magulang. Kaya dapat ang pipiliin nilang pagkain ng anak nila ay yung mga healthy food. Mas maganda sana, gaya ng ating palaging sinasabi, dagdagan ng gulay. Bawasan, syempre, ang mga karni ng baboy at baka. Hanggat maari, mas marami tayo ng fiber na galing sa gulay. Meron tayong prutas. Balance dapat ang kinakain natin. At... Uh, Maaring ito ay naranasan din natin nung tayo ay bata at mga magulang natin. Minsan yung mga magulang natin strikto sa pagkain natin, di ba? Talagang binabawalan tayo. Pero si Lolo at saka si Lola, sila yung nagagalit sa ating mga magulang. Bakit yung apo ko pinapapayat mo? Bakit hindi mo pinakakain ng maigi yung apo ko? Samantalang, sa totoo lang, minsan ang konsepto ng ating mga lolo at lola ng healthy na baby ay yung chubby. Hindi na po kasi ganoon yung ating konsepto ng pagiging healthy ng isang baby. Dapat po nasa tamang timbang at hindi po yung halos talagang bukol na bukol po yung mukha at saka yung mga uh, kamay at paa. Kaya naman, gusto sana natin magsimula sa bahay ang tamang pagkain at hindi lang yung tamang pagkain, maaring pati rin yung tamang gawi kung kasi ko nakikita ng mga kabataan na ang nanay at tatay nila tuwing umaga naglalakad palibot ng bahay o kaya iniyayaya silang mag-family jogging, mag-family walking, pumunta sa park, magpa-araw. Sigurado ako lalaki sila na mayroong magandang pananaw na ah, ito pala yung magandang gawain ng, uh, para maging healthy kami. Kakain kami ng tama, pwede kami lumabas bilang pamilya, lalakad kami at ito ay healthy pa rin para sa amin. Napakadami po ninyong nabanggit at na-share sa amin na information, Doc Nemi. Huling mensahe niyo po laban po sa ating uh, laban sa pre-obesity or obesity. Siguro ang gusto kong sabihin sa ating mga nakikinig ngayon, sana po atin pong ibahin ang ating pananaw tungkol po sa obesity. Ito po ay isang sakit. Hindi po ito pinili ng isang tao na magkaroon ng obesity. Kapag nakakita po tayo sa susunod ng isang taong may obesity na naglalakad sa kalye, Huwag po natin pagtawanan. Huwag natin pong isipin na itong taong ito ay hindi inaalagaan ng sarili niya sapagkat maaring may mga ibang dahilan kung bakit nagkaroon po siya ng obesity. Atin po silang tulungan kung meron po tayong mga kamag-anak na may obesity, i-encourage po natin sila na magpakonsulta na po sa doktor sapagkat maaring sa pamamagitan nito, mabibigyan sila ng lunas, mabibigyan sila ng payo para unti-unti pong gumanda ang ating timbang. Lahat po ito kailangan ng tulong ng bawat isa sa atin. Maraming maraming salamat po muli, Dr. Nemencio Nicodemus Jr., Dr. Nemi, salamat po. Huwag po kayong bibitaw, makakasama natin sa Wellness Tips ang isang warrior. Opo, isang warrior against cancer. Wellness Tips, susunod na.